Hello. Welcome back to my channel, Bicolano sa Norway. Thank you so much sa aking mga subscribers. At yung mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe now and click the notification button and click and select all for you also to be notified on my next vlog. So today's mga kaibigan, ang isi-share ko po sa inyo ay kung paano po kami namumuhay at ano po ang aking trabaho dito sa Norway. Magkano po ang aking kita bilang isang trabahador o kaya naninirahan dito sa Norway. So ito po, paliwanag lang po at saka disclaimer lang po. Ang vlog na ito ay hindi para magyabang sa inyo. Gusto ko lang pong i-share sa inyo kung magkano po ang aking income. Ito po kasi sa Norway, dumating ako dito ang 2016. So 2016, for the first dito, that was very struggling for me. Kasi nga, wala pa akong mga connection, wala pa akong mga kakilala. So it was very hard for me to find job. So the following year po, medyo okay na, kaya may mga kakilala na ako, may mga yumayaya na sa akin saan kami pwedeng magtrabaho. So, trabaho po ako sa dalawang companies po. So, ang first company ko po kasi, ang first company is, fix na po yung oras na nagpinagtatrabahoan ko sa kanila. From 4 to 9 in the evening. At saka yung isa naman po, tinatawagan lang po ako nila kung available po ako that day. So, ibig sabihin, yung isa, permanent na yung trabaho ko, yung isa, tinatawagan lang po ako. Pero kadalasan, marami ring trabaho doon sa tinatawagan lang ako. Kasi nga, pwede kong magtrabaho ng from 8 o'clock hanggang 3 o'clock sa kanila. Siyan po kasi ng pagtatrabaho namin dito ay orasan. So, per oras po ang bayad sa amin. So, ang janitor po dito, yung tagalinis po dito, ang rate namin is 192 crowns. Ang tawag po ng pera namin dito ay kroner. Ang tawag diyan. So 192 po. Kung i-compute po natin 'yan sa Philippine money, that is 1,094 ang per ora na bayad sa iyo bilang janitor po. Hindi ko po alam kung magkano ang bayad sa mga nurses dito, engineer, at saka yung iba-ibang mga profession. So, ang pag-uusapan lang po natin dito ngayon ay ang sa tagalinis po. Usually dito kasi, nasa labor code kasi nila dito mga kaibigan, sa tulad po namin na naglilinis, 40 hours po ang pwede mong trabawin sa isang linggo. 40 hours. So, that is 160 hours in 1 month. And then, kapag nagtrabaho ka ng ganun, pwede ka pa rin mag-extra o di kaya mag-overtime. At saka dito, ang kalakaran dito, kapag ikaw ay nagtrabaho ng over 9 hours, dun halimbawa sa isang araw, nakasobra ka ng 9 hours, yung sobra dun sa 9 hours mo na tinrabawan ay madadagdagan na yun ng 50% dun sa may sahod mo per hour. So yan po ang kalakaran dito. Tsaka dito po, ang wala po dito, ang kaltas ng sahod namin dito, hindi na naka-specify kung may SSS ka, tulad sa atin may SSS, may GSIS, meron kang PhilHealth, tsaka Pag-ibig. Dito po wala na. Ang kaltas po dito automatic binabawa sa'yo. Kung ang kaltas sa'yo is 34% na tax, 35, 36, tsaka meron pa rin 40, meron ding 30%. So yan po ang kaltas sa amin dito. So kaya automatic na po siya, hindi siya naka-specify kung ano yung mga ikinaltas sa'yo. Kasi dito po, libre naman lahat na sa hospital, saka may mga benefits naman po kami. So, yan. At saka, dito po, may tinatawag kaming feriepenger. So, every June, yung holiday money, kung magkano yung in-income mo, that is multiplied by 11%. So, ibabalik yun sa June as your holiday money. Ang tawag namin dun dito ay feriepenger. At saka kapag halimbawa, nasobrahan ka dun sa binayad mong tax, ibabalik din sa iyo yun ng gobyerno. Yung tinatawag namin telgude. So pag halimbawa, kung nagkulang ka rin dun sa binayad ng tax mo, ikaw rin ang magbabayad sa gobyerno. Yan po ang dito, kalakaran dito. Ayan. So, yung ang baseline ko po dito sa sahod ko, before the pandemic,
before the pandemic kasi po nung nagka-pandemic nawalan po ako ng trabaho. So ito pa ang baseline. So every month po sumasahod ako ng 27,500. Yan po ang nasahod ko dito. Crown po siya. Wala na po siya, ay net na po yan. Wala na, kaltas na po ang tax na kinakaltas dito sa amin. At ito ay, kung i-convert natin to sa Philippine money, that is 156,750. Yan po ang sahod ko every month. And then yung 27,550, kakatayin ko naman po yan sa mga expenses namin dito. Pero po dito, ang hatian kasi ang laban namin. For example, yung 5,000, ibabayad ko sa Barnihage o sa kinder school kasi hindi libre dito yung kinder. That is 5,000. Tsaka sa pagkain namin, may budget ako dyan is 5,000 din. At saka sa Pilipinas, nagbabayad ako dito, nagpapadala rin ako ng 5,000 crowns for my mother as maintenance ng kanyang gamot at saka yung bayad din po sa kuryente ng bahay ko doon at mga iba pang expenses. At saka meron din po akong cellphone plus load 1,300. So kung i-compute po natin siya, yung total is 16,300. Ililis po natin yung 27,500. So yung matitira po nun, kukuha po ako ng savings namin para sa future at para sa mga bata rin at para kung ano yung mga gusto namin gawin, nagagawa namin at napupuntahan namin yung isang lugar. Yan po ang sahod ko as janitor dito po sa Norway. Maraming salamat po sa pakikinig at sana po wag kayong magsawang manood ng aking mga video at maraming salamat uli. God bless. Ingat lagi po kayo. Hade. Salamat tunon. Bye-bye.